good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Ngayon mga ka-fem-fem, yung lulutuin natin ay lauoy. Ayan, ang dami na namang gulay. Pero yung ihalo natin dito mga ka-fem-fem, galunggong. Ayan ang mga ka-fem-fem, ang lakas na ng ulan. Kanina rin, bumili ako ng mangosteen. Ayan eh. Ang dami nito. Kinain ko na nga yung iba eh. Ayan. Ang sarap nito. Tapos, binigyan din ako ni Casey Lynn ng isang orange. Ayan. Ang sarap talaga nito. Kaso, medyo ano nga lang to, mahal. Maganda rin tong ano, yung balat nito ilaga. Maraming benefits yung mangosteen. Ayan. Favorite ko rin to eh. Ayun. Ayan, kakainin ko yan mamaya mga ka-fem-fem. Ayan na mga ka-fem-fem, ito yung ingredients natin.
gutom na. Ayan. Ayan o. Ang dami. Pwede pa to hanggang bukas mga ka-fem-fem. Ang daming gulay. Halo-halo. Sarap nito sabaw, malunggay. Basta gulay talaga, masarap. Na-speechless na mga ka-fem-fem. So, yun lang mga ka-fem-fem. Bye-bye sa inyong lahat. Thank you!